Hello mga ka-RC, ito tayo muli para mag-test drive ng motor. So sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa akin, huwag nung kalimutan mag-like and subscribe. Ito na mga ka-RC ang ating itetest drive, ang Yamaha Aerox version 2 glossy red version po. Ito po isa sa mga motor ng aking ka-workmate at ating po itetest drive. So mag-quick preview muna tayo sa mga specs and features nitong Yamaha Mio Aerox version 2. At kung hindi mo pa alam ang full specs ito, pwede nyo panoorin ang aking dalawang video about dito sa motor na to. Sa ngayon po, magbibigay ng quick review lang about dito. So yan guys, marami naman siguro nakakaalam ng tungkol sa version 2. Di, almost a year na nung nilabas ito. No? So quick review lang tayo, itong motor na to is ano na ito, FI engine na mayroong 155cc at meron itong blue core engine na rin, BBA na rin ito. May SMG, smart motor generator, super wide tubeless tires, tapos redefined seat, no? Mas pinaganda at pinanipis ng konti ang upuan kasi sa version 1. And also 5.5 liters of fuel tank at 24.5 liters na storage compartment, naka-assess ang full face helmet, bagong handlebar switch control, power socket nito hindi na mawawala yan, at bagong enhanced digital instrumental panel. So yung headlight din niya, binabago na rin, mas pinalaki o pinawide na rin yung range ng kanyang headlight. Sa specs ito, meron yung engine na liquid cooled 4-stroke, single overhead cam 4-valve at single cylinder. At ang kanyang max power is 11.3 kW by 8,000 RPM, maximum torque is 13.9 Nm at 6,500 RPM. So ito yung mga quick review natin sa Yamaha Aerox version 2. So ito guys, nag-start tayo mag-test drive. Makikita nyo guys, yung sa pag-upo ko pa lang sa Mio Aerox version 2, halos abot na abot na lang pa ako yung kanyang ground clearance niya, no? Sa katabi po niya, yun po yung aking Yamaha Aerox version 1. So makikita nyo, mas malaki yung Aerox version 1, no? Yung sa lapat at saka yung wide nito, mas malaki ang version 1. So parang pinaliit ng konti itong version 2. Saka gustong-gusto ko yung upuan niya kasi nga halos abot ko na yung ano. So hindi na masyadong tingkayad yung aking paa pag ako umuupo compared dun sa Aerox version 1. So makikita nung guys yung ilaw niya sa harapan, no, maganda, no? May pa-white na pataas, tapos yung ilaw na sa parang high and low na sa baba, no? Compared dun sa Aerox version 1, walang gantong lights na LED na makikita nung sa kanang headlight. So maganda yung pagkakailaw niya. Saka ang ganda talaga ng glossy red, no? Ito talaga isa sa mga pinakagusto ko. Tapos yan, i-test drive na natin ito. Ayan, yung sa pag-arangkado ng guys, smooth na smooth, no? Tapos mapapansin nyo guys yung sa manibela niya, kapag pinipiga ko yung kanyang silindador, talagang smooth na smooth. Magaan lang yung kanyang pagpiga. So yun yung kanyang lapad guys. So ang ganda, no? Parang maliit na, parang pinaliit ng version ng ano, pang racing bike. Sa gilid niya guys, mapapansin nyo yung cover ng kanyang air filter, medyo malapad at sa kanya maumbok. Ayun ang problema namin sa Aerox and Max, pag maumbok yung air filter, ang hirap maisingit. Talagang tumatama sa maaaring tamaan talaga niya. Smooth din yung kanyang mga brakes, mabilis kumapit. So kung konting adjust pa siguro yan. Ayan, so test drive natin. So yan mga ka-RC, ang ating test drive, no? Ang masasabi ko guys, sa version 2 ng Yamaha Aerox, smooth na smooth ang pagdadrive ko dito. Halos wala namang pinagkaiba dun sa experience ko sa version 1. Pero ang kagandahan kasi dito, nagustuhan ko talaga yung kanyang upuan, no? Halos hindi ako nahihirapang umupo. Lalo pag traffic kasi, yan, medyo parang nasa pinakadulo ko ng upuan ng version 1 ko. Pero sa version 2 kasi, kahit sa gitna ka umupo, abot na abot mo ang inyong ground clearance, no? Ito isa sa mga magagandang features na nakita ko. At meron tong built-in na hazard switch, no? Ang ganda, no? Lalo pag malakas ang ulan, pwede ka mag-hazard, no? So guys, hanggang dito na lang tayo. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. Shoutout po kay Chrissy TV,
kay Carbine Gaming Official and also kay Netinyang Cooking Vlog. For shoutout po, just comment on my videos.